Pag di kaya, di baka kita. Kaya? Ha? Kaya? Kaya? Kayo pa ito. Putik pa naman yung daanan. Yan, isang mapagpalang araw ulit mga Kauragon. And ngayon po, for the second time na babalik po tayo din kay Kuya Rudy Fernandez kasi may sponsor po tayong nagpadala ng pambili nila ng catheter. Kasi si Kuya, hindi na siya nakakalakad. So naka-wheelchair na lang. Kaya kailangan niya ng catheter. So yung unang upload natin na napanood ng ating sponsor, kaya gusto niyang bilhan sa gusto niyang padala ng catheter, kaso nga lang busy daw po yung ating sponsor, kaya hindi niya na mapadadala ng catheter. So ngayon, nagpadala na po siya ng pambili. Yan yung padala ni ma'am. Sinamahan na rin natin ang kalahating kaba na bigas para may pangsaing sila. Yung medyo maputing nga yung daanan, no? Hindi kita. Hindi. Yan, siguro marami nagtataka dun sa mga viewers natin kasi 'di ba dati nung umpisa natin, ang dami namin. Yan, si Bicolanos Vlog, si Simplicat, si DGTV Official, tapos si The Prospect, si Tingka Bisote. Yan, yun yung mga kasama natin dati. Pero ngayon hindi na kasi may kanya-kanya ng trabaho. Si Bicolanos Vlog nasa Maynila siya, sa Taguig. Siya nasa Chowking siya nagtatrabaho. Shout out sa inyo, no? Ingat ka dyan. Si Simplicat naman, ayun, paalis na siya kasi mag-abroad. Pangalawang balik na yata sa abroad ni Simplicat. Kaya hindi na natin sila nakakasama. Si The Prospect naman, ayun nga, pinapagawang bahay. So medyo busy din. Si DGTV Official, nasa Naga City naman, nagtatrabaho sa call center. Si Tingka Bisote, may pinagkakaabalahan din siya. So yun yung mga kasama natin dati na ngayon hindi na natin nakakasama. May kanya-kanya na kasing hanap buhay. Hindi ko naman ibigay yung mga pangailangan nila, kaya kailangan nila maghanap buhay talaga. Maray na hapon po. Nay! Ano pong ginagawa niyo, Nay? Yan, lago sana tanganing medyo makakuyang ka na, makapahingalo ka na. Lago ka na, Nay. So yan guys, no? Nandito na tayo kila Kuya Rudy. Hi, kumusta po? Wala po kayong ilaw dito? Wala pong kurente dito, ano eh? Ayun, wala pa naman kami talang ilaw. Ay, yung solar po, ano eh? Kumusta po si Kuya Rudy? Kuya? Ay! Nagpagapit ka na pala. Sino nagupit sa'yo, Kuya? Ha? Kaibigan mo sino? Hindi si Megs? Kilala mo si Megs de la Cruz? Hindi. Classmate mo daw siya eh. Gusto nga sumama dito dahil nakita niya yung first vlog namin sa inyo. Haba ng buhok mo. Kaya yung nakita niya yung unang vlog ko sa inyo. Sabi napakahaba na daw ng buhok mo. Sabi niya sa akin kung pwede sumama daw siya dito sa sa sunod na pagpunta ko. Kaso nga lang, umulan. Nahiya na akong yayain kasi maputik. Kumusta ka, Kuya? Okay lang? Ano yung pakiramdam? Kumusta yung pakiramdam mo ngayon? Okay naman ako. Kumain na kayo? Tapos na. May alahas ka niya, Kuya. Totoo ba yan? Ano yung ginagawa mo? Nakahiga ka lang? Bilang ko na kayo dyan. Hindi Lagi ako na makalabas o kasi maulan. Maulan na. Yung talagang mga paa mo, hindi mo na igagalaw, no?
Mindhead na? Oo. So yun guys, no? Manhead na po yung katawan ni... Yung paa. Iyo ang kaptol. Manhead na po yung paa ni Kuya Rode Fernandez, no? May lugad kaya siya hindi ka na eh. Nakulaon ang lugad ako pero wag ano ko sa na salamat. Sa kakahiga po yan. Iyo. Lagi po kasi nakahiga. Kaya masusugat talaga yung likod niya. May gamot pong iniinom si Kuya? Wala. Ang piglig ako sa itong bita dahil ako. Ang betadine lang po. Alcohol. Cotton ball. Yung sabi ni nanay, yung Minsan piglig akong amoxicillin. Kaya nagsalit mong baga. gumagaling naman. Pero hindi na talaga nawawala. Tulong pasang 3 taon na yung ano. 3 taon na yung sugat mo, Kuya? O ano, nagtamon niya. Yung pasang 3 taon. 3 taon na ngayon, ano? August 5. August 5, 3 taon na. So medyo matagal-tagal na rin yung pagsuffer mo niya na. Kaso nga lang, talagang ganyan talaga yung buhay na. Kaya pagsubok. Po, may nakakita po dun sa vlog ko sa inyo. Yan, nakita po nila yung kalagayan nyo. So nagpadala po siya ng 2,500. Pabili daw po ng catheter ni Kuya Rode Fernandez. Ano eh? Yan, yung sponsor po natin nagpadala ng 2,500 para kay Kuya Rode para pabili nga po ng catheter. Yan, sinamahan ko na din ng ng kalahating kaban na bigas. Ito po na yung 2,500 po. Yan, galing po yan sa ating sponsor. Ay, nagpapasalamat ako sa tatabang sa muya kaya tinawag kami ni bigas tapos 205. 2,500 po. 2,005. Ayan, 2,500 po yan. Salamat sa nang maray sa nagtabang sa mo. Okay. Tapos nagpagalman kang pagdikti. Ano ang tawag sa inyong vlogger? Opo, Salamat sa si Uragon Honey po. salamat sa nang maray. Yan, si Kuya. May sabihin ni Kuya. Maraming salamat po sa mga tumulong. Andun po. Ayan, sana po marami pang tumulong sa kanila, no? Kasi, ano nga po ulit na yung hanap buhay nyo dito? Yung balakbag dahil ko nga rin. Dahil ko na i-deliver. Yung, Ako ang naghahanap pa dyan sa itaas. ikaw po yung naghahanap niya ng, anong tawag dyan? Balakbak? Balakbak. Uli, mayo Balakbak? pang bayad sa albay ang pigidara ni Malin. Si Yeah. Malin magdaras ko. Hindi ko yung barato lang maray. Opo. Kuyanda, Anong Tagalog Kuya kang balakbak? Abaka? Abaka na, abaka. Yan, so ang hanap buhay ni Nanay. Anong pangalan ulit, Nay? Kalimutan yung pangalan. Fernandez. Umi. Oo. Yan, so yung hanap buhay ni Nanay Umi dito, yung abaka. Abaka yun. Yan, tinatanggal nila yung mga Dress abaka gayon. ano po? Dress abaka? Dress abaka taso. Yung katawan po ano eh. May katawan siyang ano. Opo. Yan, sana mas marami pa sa kanilang tumulong dahil yung sakripisyo naman ni Nanay Umi para sa anak niya, sobra naman. Kaya sana marami tumulong sa kanila dahil hirap din talaga sila sa buhay. Eh kung wala kuyang ano, di ba, kung walang Pero hanap. ano po? May ihapot ako. Sige po. Itong nag-igdi ka isang muya sa tubagang ex-kapitana dyan sa sentro kang pinaglabanan. Ano po sabi? Nagtauman sardinas, kitsaw, tapos Colgate, duwan sipilyo at saka Mga grocery. nila tamagi, ayan Opo. kitsaw. Ano po sabi? Pansit Canton. Ano po sabi ni ex-kapitan? Nagpasalamat man kami ta. Huna ko nga, hali na sa Indo. Eh hindi po kami kasama noon. Baka kusang loob din ni ex-captain. Ano po pangalan ni ex-kapitan? Ano na yung apod ka? Ano Berto? Ano to? Berto Patagan, ano? Berto Patagan, ang agum si... Ano pangarang kan agum ka, ano? So, Yan. Maraming salamat kay ex-kapitan Berto Patagan. Berto Patagan. Opo, Milba ang agum. Asawa ni Ate Tapos kay Milba. Riba man, so ama, tuluman sinda. Kay Riba, so ama si Romeo Flores. Di dakula magpasalamat. Opo. Yan, nakita siguro yung kalagayan nyo na yun, no? Kaya tumulong din. Opo. Lalo kung dinadala ko siya duman na ipapabulong ko, nahiling lapit karita ko. Ano yung sa pamaba? Oo, ito, bakong pamaba itong karita na kula. Supik hakutan ka mga kupras. Yan sa Iraya. Yan, maraming salamat kay ex-captain Berto. Pasalamat ko man na maray niya ako sa inyo. Ayun,
malaking tulong po yan sa inyo, Nay. Ubus na po ba? Dahil pa mahal. Ay, hindi pa. Yung tama-tama po. May bigas pa po ba kayo dyan? Oh, ay wala na, tama, wala na. Yan, tama-tama yung dala natin. Kasi wala akong ibang maisip na pwedeng dalhin sa kanila. Bukod dun sa pera, yung bigas. Salamat sa nang marami. Yan, tama-tama. Wala na daw bigas si Nanay Umi. Nay, di naman tinutulungan itong bahay nyo? Ayan, tumutulong na rin niya pag maraming ano. Tapos ito, sira na rin. Natatakot na nga ako. Sira na rin pintuan ko. Ano po yung kinakatakot nyo, Nay? Ba't po kayo natatakot? Natatakot ako. Kakaya ako may subas-subas yung laugong kami ang pintuan ko. Ay, huwag naman sana. Kasi Yun nga, pwede natin binibigyan na nga lang po kayo ng Oo, pagkain nyo sabi para niya, mayo man na. may pantustos kayo, may pang-araw-araw. Tapos gagawin pa kayo ng masama. Huwag naman sana, Nay. Kasi dyan baga, kahit mga kaldero kinukuha. Talaga? Oo, mga kaldero ang kinukuha. Ay, mga buratsira siguro yan. Ano yung, baka trip-trip lang nila, Nay? Oo, pagtripan siguro nila. O dahil yun talaga yung gawain nila. Sana wag naman ganun. Kahit mga manok-manok kaya. Ang manok ko dito, doon nga lang si Kilabji, dinala dito. Dalawa. Marami po kayo manok dito? Ayun, dalawa dinala nung isang araw at dito sa buhian. Para dito dumami. Baka na padamihin. Ayan. Ito yung bahay nila, no? So sabi ni Nanay, pag medyo malakas daw yung ulan, tumutulo. Ayan, no? Halata naman. Butas-butas. Yan, tapos natatakot si Nanay dahil, yun nga, nakikita ng mga tao na may dinadala tayo dito, kahit pa paano. So baka daw pasukin sila. Yung, ano pa naman ni Nanay, sira na yung pintuan. Oh. At anong ginagawa niyo kuya dito sa kahoy? Yung mga tira-tira to, eh. Yan. So sana may makuha tayong sponsor, no, para mapagawan si Nanay dito ng para mapagawan sila ng maayos na pintuan dito dahil nga po natatakot si Nanay Umi. Baka daw pasukin sila dito. Ba't ganito na to, kuya? Bagyo? Bagyo. Baka man lang mataba ano. Baka kulang lang to sa sementohan, eh. Kasi hindi nasa loob naman, eh. Ay, oo nga. Oo. Malambot. Ay, ito medyo matigas-tigas to. Ito, malambot talaga. Oo. Kaya parang buhangin lang, eh. Ano? Dito kuya, di pa naman tumutulo dito. Wala naman. Yan, sa bagay, maayos pa naman yung kanilang bubong. Doon lang siguro sa kabila talaga, medyo yung butas. Madami-dami yung butas. Oh. Ay. Yeah. May bisita si Nanay Umi. Ay, ito yung Sa isaro, ito sa pagkibinigyan ito ang tugang kainin mo ko at Jake. Yan yung pumunta dito nung Oo. unang punta namin, na. Love G, siguro, ikaw yung nag-chat sa akin, na. Ako po. Ikaw mismo. Sana all matangos yung ilong. May bisita ka, Nay. May bisita ka po. Ayan. Si Kuya. Akit kupa. Ay, anak niyo po. Oo. Kaya pala kamukha ni Kuya Rolly. Kuya, dito po kami para makatid ng tulong kay Nanay. Ano po? Yun ang maitong kong ate. Kamukha ko bagang. Dami-dami piling sabihin ay maitim pa talaga, na, eh. Parehas lang naman yung kulay namin, tamo. Hindi na makita. So yaong kung saro kando man may hitsura. Sabi nga ni bako ko dang ate. Yaong pa sintro. Yan, hindi na po kayo magtatagal na. Kasi Salamat. medyo malayo pa po yung uwi namin, tapos may pupuntahan pa kami. Salamat sa tabang na nagtao sa muya na. Ay, salamat sa marami. Opo. Yan, sa sunod po may nagpadala ulit. Babalik po ako dito, ha.